Hi guys, it's me Esel and welcome back to another episode of Old Clothes Transformation. For today's episode, we are going to transform this old dress into something new. So, ito yung itsura nung dress na itatransform natin ngayon. Siya pang formal wear siya na dress as in pang teacher, pang meeting, mga ganun. So, yung type of fabric na tong dress na to is made of polyester and spandex. So, nakaisip na ako guys nung magiging style nitong dress. Yung nauuso ngayon na puff sleeves. So, bale, isa lang yung puff sleeves and then parang magkaka-cut na lang dito sa ilalim or sa baba ng boob area natin. So, let's see kung ano pa yung pwede nating i-add na design for this dress. So, let's start! So, first, kakat muna natin yung dress kung hanggang saan yung gusto nating length. So, for me, 27 inches from the shoulder yung kinot ko. Then, set aside yung natirang fabric kasi gagamitin natin to for the sleeves. And going back to the dress, we are going to cut the neckline. So, since yung zipper is nasa left side, sa right side natin ilalagay yung ating sleeves. Then, after that, babaligtarin lang natin yung dress and tatastasin natin yung pinang lining sa shoulder or sa neckline. Kasi magagamit pa natin to sa iba pang parts ng ating dress. And after that, proceed muna tayo sa paggawa ng sleeves. So, ito yung natirang fabric dun sa dress. So, tatanggalin lang natin yung mga tahim sa sides and sa hemline. And after that, pinipin ko lang ngayon yung mga sides ng fabric para hindi siya mag-move habang gumagawa ako ng pattern for the sleeves. So sorry guys, hindi ko na pala na-film kung paano ko ginawa yung pattern na tong sleeves na to. Pero soon, I will teach you how to make a pattern for the sleeves. Pero ang ginawa ko kasi dito is nag-add ako ng 2 inches both sides para mas mag-puff yung sleeves natin. And now, tatahiin na natin yung mga sides. Pero mag-stop tayo dito which is 4 inches. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung bakit natin kailangan mag-iwan ng 4 inches for that. So, ayan na guys, pinipin ko na around the armhole yung ating sleeves. Inuuna ko muna sa ilalim na part or sa kilikili. There, and when you reach the shoulder part, doon na tayo mag-fold ng ating fabric. Then, stitch na natin around the armhole. And ganito na yung magiging itsura niya. And ito yung iniwan natin na hindi natin tinahi kanina. So, i-fold lang natin siya paloob and then tatahiin natin. So, kailangan natin to guys for the sleeves kasi mas madali na siyang suotin pag may cut. And then, stitch din natin dito para secured and hindi siya magtatastas. So, next, we're going to make the wristband. So, etong part na to is nakuha natin to from the other shoulder part ng ating dress. So, first, may measure muna natin yung ating wrist. So, for me, it's
6.5 inches, pero hindi ko siya mismo sinakto sa wrist ko. Nag-add pa ako ng 1 inch kasi nga medyo makapal yung ating fabric. May tendency siyang mas sumikip or mas bitin kasi nga dobling patong yung ating fabric. And then, tinastas ko yung isang side. Then, binaligtad ko lang siya and minake sure ko na straight yung pagkakatahi natin dito. And after that, stitch lang natin yung isang side. And ganito na yung magiging itsura niya. And now, ready na natin siyang i-attach dito sa ating sleeves. So, yung pagkakabit nito is right side yung ating sleeves and wrong side naman tong ang ating wristband. So, now, pipin muna natin yung wrist area ng ating sleeves. Yung edge, i-fold natin para clean. And then put a pin and start mo na siyang i-fold kagaya ng ginawa natin sa armhole. So stitch mo lang to, and after mo siyang stitch, i-fold na natin siya ng ganyan and then stitch ulit. And ganito na yung magiging itsura niya. As you can see guys, sobrang sakto siya sa wrist ko. Kailangan nyo talagang mag-add ng 1 inch para mas okay yung pagkaka-fit sa inyo. And next naman yung holder ng ating botones. So nag-cut lang ako ng 1 inch na lapad ng ating tela. And then finold ko lang siya in half. And then tinahi ko siya and binaligtad. So ganyan yung magiging itsura niya guys. And after that, mag-cut tayo ng 2 inches. Tatlong 2 inches yung kailangan natin. And sorry guys, eto, nagtatastas tayo girl kasi nakalimutan kong hindi dapat tayiin yung isang side para i-insert natin yung holder ng ating botones. So ganyan yung maging itsura niya. Fold mo lang siya para mag-create ka ng ganyang hole. And then stitch. And dito naman yung botones. Hindi ko na napakita guys sa inyo kasi medyo mahaba na tong video na to. So anyway, go back tayo dito sa ating neckline. So you fold mo lang siya twice and then tatayin mo na rin siya. Sino ba siya? Char. So, next guys is itong hole sa ating center ng boob. So, nagtastas lang ako ng 4 inches. And then, i-secure lang natin yung tinastas natin. Fold lang natin dito and stitch ulit. So, ito na yung last part guys. Tatahiin na natin yung center, which is fold mo lang yung fabric and then tatayin mo na siya. So for me, ginamit ko lang is hand stitch. And here is the final transformation. That's it
thank you so much for watching this video, and sana na-enjoy ka sa video na to, and sana may natutunan ka kahit papaano kung paano mag-design or kung paano manahin ng mga damit. So, if you guys haven't followed me on all my social media accounts, it's Lardizabal on TikTok, Instagram, and Facebook. Thank you for watching. Bye-bye!